ang aking U-haul na snacks na pinamili sa Asian store kanina. Ayan, tatlong plastic sila. At ipapakita ko sa inyo. Ayan, more snacks, more sweets. Ayun. Okay, ang una nating plastic na bubuksan na nito. Ayan, ang laman nitong plastic na to ay panda. Ayan, Hello Panda. Tapos, isa pang Hello Panda. Ayan. Tapos, strawberry, flavor ng Hello Panda. Ayan. Yung kanina ay vanilla. Ayun. At saka yung chocolate. Vanilla, chocolate siya. Tapos, meron din tayong Pokey chocolate. And, Pokey na strawberry. Ayan. So, ayan. Hindi man ako mahilig sa sweets, no? Ayan. Kaya ang taba-taba ko. So, hindi na kayo magtataka kung bakit ako mataba. Ayan. Ibabalik natin sa or iwanan natin dyan. Tapos, ito yung pangalawa natin. So, dahil akong H-Mart. Lotte. Ayan. Ang unang laman nito ay ito. Cancho. Ayan. Strawberry flavor din siya. Tapos, may snack tayo. Corn cheese. Corn cheese lang siya. Corn cheese. Tapos, corn chow. Ayan, meron tayong Milkita chocolate shake candy. Ayan, Milkita. Tapos, another Milkita honeydew shake candy. Ayan. Tapos, Milkita ulit banana shake candy. Ayan. Tapos, Milkita ulit vanilla shake candy naman ang flavor niya. Ayan. Tapos, Milkita ulit. Ayan. Cappuccino shake candy. Ayan. Tapos, another Milkita. Ayan. Creamy shake lollipop. Ayan. Ang mga napamili ko kanina. Yung second bag natin. At ang pangalawang bag natin ay ito siya. Ayan. Bubuksan natin siya. Ipapakita ko sa inyo ang laman niya. Ayan, charan! Meron tayong honey twist nut. Ayan. Twist nut. Ayan. Tapos, meron tayong Haichu. Ayan, Haichu candies. Ayan, more candies. And then, meron tayong butter crackers. Buttercream crackers. Ayan, buttercream crackers. And, buttercream again, ube crackers. Ayan. Ito, ang isang flavor niya ay leche plan flavor. Ayan, leche plan flavor siya. Tapos, ito naman, ensaymada flavor. Ayan, rin siya, buttercream ensaymada flavor. Ayan. Tapos, another Milkita, naligaw. Ayan. Milkita shake candy. Ayan, strawberry naman ang niya, ang flavor niya. So, ayun. Tapos, meron tayong nag-iisang yan. Double cream. Ayan. I guess that's it na ang aking pamili. So, ipapakita ko lahat sa inyo. Ayan, lahat ng ating napamili sa Asian store. Ayan. More collections of my foods. Ayan, mahilig lang ako sa chocolate talaga. Ayan. More chocolates, more candies, more pampataba. Ganyan. Ayan. Papakita ko pa sa inyo ang ibang collections ko. Ayan. Bueno at saka yung Nutella. Tapos meron tayo chocolate ko. Hershey, almond siya. Ayan. Tapos ayan, may yan yung power up natin at saka yung chocolate, na may dark chocolate din dito. Ayan, more chocolate. Ayan, na cake dito. Saka yung power up dyan. Tapos ayan, mix na chocolate rin. Ayan. Ayan pa, mix na chocolate din. Tapos, ayan, may chocolate pa dyan. Ayun. Yan yung mga snacks ko dyan. Puro mga chocolates. Ayan. So, ayan lang po. So,
thank you guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you guys. Bye!